gabi uli mga kaulam. Ngayon mga kaulam, magluluto na naman tayo ng ng isang native na lutuin ng Albayano. Magluluto tayo ngayon mga kaulam ng lubi-lubi. Siguro kung marami sa inyo mga kaulam na hindi pa nakakakilala nitong gulay na ito. Gulay ito mga kaulam isang uri ng dahon na gulay na makikita sa sa mga bukid-bukid. Ipapakita ko sa inyo mga kaulam kung anong uri ng gulay ito. Masarap ito mga kaulam. At yun nga, sa amin lang sa Albay ito madalas na niluluto. Pero masarap to. Dito sa Rizal mga kaulam, dito ako nakatira. Nakabili ako doon sa may bandang bukid ng gulay nga to. Kaya ibabahagi ko sa inyo kung para makilala niyo naman yung gulay na to. Saka welcome pala mga kaulam sa ating channel uli. Sa mga bago lang at napapadaan lang, paki-subscribe naman po mga kaulam. Tapos yun, sa mga nagpapa-shoutout sa akin. Kay Madam Charity Villanueva diyan sa San Juan, shoutout sa iyo. Salamat sa sa libreng wifi araw-araw. Tapos sa mga katrabaho ko diyan, shoutout sa inyo uli. Tapos sa mga sa mga subscriber ko, shoutout sa inyong lahat, sa mga nakakakilala sa akin, ganoon din shoutout sa inyo. Tapos sa mga subscriber ko po pala, maraming salamat at sa mga manonood ko. 'Yun. At ganoon mga kaulam, ganoon uli ng dati. Ipapakita ko uli sa inyo yung yung mga sangkap, lalo na yung gulay. Tapos ko diyan sa screen mamaya kung anong klaseng puno ito. Puno ito mga kaulam at parang papaya siya na magsasanga lang ito pag pinutol mo. 'Ayun mga kaulam. Ayan. Ito pala mga kaulam yung lubi-lubi. Ayan Ito siya kaya mo dapat yung dahon. Ang kinukuha lang nito mga kaulam, yung bali pag himay nito, kukurutin mo siya. Pag malambot pa, kukunin mo. Ayan. Pag ganyan Ito medyo matigas na, hindi na natin kukunin yan. Ito lang, ganyan lang. Ayan ganyan. Yung matigas na hindi na. Ayan. Tapos pwede rin naman to siyang ito gagawin ko nito ngayon gagayatin ko siya ng maninipis. Pwede nito mga kaulam gulay na ganito pag ganito mga kalalaki siya. Ganito kalalaki ang hiwa. Yan. Pero ngayon ito natin, gagayatin natin. Lalagyan natin ng sili mga kaulam. Ayan. Sa mga hindi pa po nakakakilala nito, ito yan siya na gulay. Masarap po ito. Ayan. Tapos ito pala yung mga sangkap natin. Ito. Labahita mga kaulam. Ito. Tsaka ito, hipon. Masarap pa siya mga kaulam sa hipon Tsaka kung may talangka pa nga sana. Kaso wala akong nakuha ng talangka Tsaka siyempre ito, gata mga kaulam. Tapos asin. Tapos ito, sibuyas. Bawang. Tapos, ito mga kaulam. Siling labo yung native talaga mga kaulam. Lahat native mga kaulam. Ito pala, hindi ito native. Ano to Taiwan ata ito Ayan, native. Nakuha ko rin sa sa bandang bukid ng itong Rizal. Ayan mga kaulam. Ayan mga sangkap mga kaulam. Bali, papakita ko sa inyo mga kaulam pag himay mamaya-maya ng konti. Himayin ko yan. Ayan, ganito mga kaulam maghimay Ayan pag malambot pa. Maan nyo, malambot pa yan Ayan. Ayan, malambot pa. Ayan. Ito mga kaulam, sigurado malambot sa bandang talbos na ito Ayan. Ayan mga kaulam. Tapos ito, itatapon na natin to. Ulit-ulit mga kaulam. Ito. Ayan. Ayan. Ayan mga kaulam ang pag-imay. Tapos mamaya papakita ko sa inyo pag ginayat na kung paano gayatin. Ito mga kaulam, gaganyanin lang natin. Mga baby pa siya mga kaulam. Gaganyan na natin. Yan, ito medyo matigas na. Yan. Ito mga kaulam, sigurado to, gagantuin na lang natin to.
Ayan mga kaulam. Gagayatin natin ng papaganyan. Maninipis lang. Ayan mga kaulam. Medyo marami-rami na tayo nagagayat. Pero pag naluto ito mga kaulam, kunti lang ito kasi ano pa ito eh. Kukuan pa. Babagsak pa siya. Masisiksik kasi pagluto na, di ba? Kaya kukunti pa yan siya. Bala ko nga sana lagyan ng puso eh, kaso lang mas maganda kasi pag puro lang. Yan. Abangan niyo pa mga kaulay, mga susunod kong vlog ng mga native na mino sa Bicol o sa Albay. Ayan mga kaulam, tapos na natin gayatin mga kaulam. Ayan na, gayat na siya. Susunod na rin naman natin itong sunod natin itong bawang sa sibuyas. Tapos sili. Anoin na natin. Ito na natin ito din anoin. Iwas natin itong asin. Ayan. Medyo mahirap, medyo maliit kasi mga kaulam itong lugar ko, kaya ano yung espasyo eh. Hindi pa tayo nakakaipon na para pampaluwag. Sana makaipon na mga kaulam. Ayan. Ayan mga kaulam, nakasalang naman yung mahiwaga natin sa liyasin. Laksan natin ang apoy. Tapos lagay natin yung ibang labahita. Lagay ko na rin yung yung ibang bawang tsaka sibuyas. Papakuloy natin. Tapos ilagay na natin itong ipon. Ayan. Papakuloy, lalagay natin yung lubi-lubi. Paunang gata pa lang ito mga kaulam. Ay pangalawang gata pa lang. Bali pa yung gata o Tagalog na gata pa lang. Papakuloy natin mga kaulam. Ayan mga kaulam, pumula na yung hipon, no? Gusto sabihin, mainit na. Malapit na siyang kumulo. Lalagay na natin yung yung lubi-lubi. Kunting oras na lang yan. Tapos papakatiin ulit natin. Lubi-lubi. Matagal na rin ako mga kaulam na yung mga nakakakain nito. Siguro kung mga 15 years na akong hindi nakakakain nito. Kaya nung nakita ko kanina, bumili ako. Sabi ko, ibabahagi ko nga sa mga sa mga kaulam ko. Ayan mga kaulam, nakamoy na yung hipon. Lalagay natin itong lubi-lubi, kumulo na eh. Ayan. Ayan. Mga hindi nakakakilala nito, subukan nyo rin. Tsaka sa mga nakakakilala nito na matagal nang nakakain. Yan. Kaya pala mga kaulam, shoutout ko na dyan sa mga kamag-anak ko sa probinsya, sa Albay. Shoutout sa inyo dyan lahat. Pati yung mga ko dyan, kaibigan, kapatid. Shoutout sa inyo. Takpan natin mga kaulam. Buka akong panakit. Ayan mga kaulam, tingnan natin yung ating niluluto. Ayan. Malapit na maubos yung unang sabaw. Pag naubos ito mga kaulam, lalagyan natin ito ng tawag sa Tagalog na kakanggata. Ayan ito mga kaulam, lubi-lubi. Parang nadurog yung hipon mga kaulam. Takpan ulit natin mga kaulam. Ayan, tingnan ulit natin mga kaulam. Ayan, na pwede natin ilagay yung pangalawang gata mga kaulam. Wala na yung sabaw na pangalawa. Ilagay na natin mga kaulam. Ito na, ito ng final.
Final answer mga kaulam yan. Yan, marami na masasabaw. Palaputin natin siya mga kaulam. Sayang ito mga kaulam. Malapot na malapot pa naman. Yan. Kaluhuli natin siya. Nandiyan na rin mga kaulam pala yung sili. Ayan na. Mga native na luto ng Bicol. Simpleng-simple lang mga kaulam, maraming kuwan. Sibuyas, bawang lang. Tsaka asin. Tsaka syempre, Ajinomoto. Panuli natin mga kaulam. Yan mga kaulam, buksan na naman ulit natin. Ayun, ang bango na. Parang bumalik ako mga kaulam sa Albay ah. Ayan. Sarap sana ito mga kaulam kung kasi kami sa Albay, malayo pa yung mga kaulam sa dagat. Ang pag nagluluto kami ng ganito, hipon tabang ginagamit namin. Kaya ito kasi wala ko nakuha ng ipon tabang eh. Ito, hipon dagat kung nakuha ko. Kaya, pero okay lang. Diba? Ang bango mga kaulam, sarap. Ngayon pa natin ng konti, pakati-katihin natin. May sili ngayon mga kaulam. Konti pa, siguro kung mga 10 minutes pa. Takip na uli natin. Ayan mga kaulam, tignan. Ayun, perfect na mga kaulam. Okay na to. Okay na to. Hindi ko natitikman. Patayin natin mga kaulam yung apoy. Ayan, salin natin sa lalagyan. Ayan mga kaulam, nasa lalagyan na uli mga kaulam yung natin. Yung gulay na lubi-lubi mga kaulam. Ayan. Mga kaulam, kung nagustuhan nyo o kahit hindi nyo nagustuhan yung aking munting video, paki-like and share naman po. Tapos, paki-subscribe. Yan na muli mga kaulam, tatapos yung ating munting vlog mga kaulam. Salamat.